4 na. An oras hatod sa Indokang. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning! March 1 po ngayon, Lunes. Marso 1, 2021. Ako po ang sunong likod, Mardela Daing Iba. Sadit sana, pero tiyan. Welcome po sa programa. Aramon niya itong unyang pong aldaw na nining Monday. Irbanan kita hanggang alas 12 ng pagkodto. Para po sa mga istorya, asin siyempre ang bulos mga mga impormasyon na magali sa luwa sa Palikan Mega Force Patrol. Sa padagos na pangangalap ng mga istorya tanganing may balangibog sa banwaan, asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Technical side, kasabay nga ito ang mga tugang Bunjing Tanay. Mandang yaon man, mga tugang sa Production Assistance Center, ang kaganda ng South. Kasabay ito dyan, si Angel Mustasa. Kami po kapos pinapabunin sa rong magmang morning. Sana po areglado ka mo. Mga message, kaganda po nga panguntuhan, rekas-rekasan, taon na naman. Sarap-sarapan ng mga premyohan. May mga okasyon po na pinagsiselebran ko niyan pong Marso. Ha? Ang primero, ito po na Fire Prevention Month. Pagkatapos ni Kadawa Women's Month. Parehong importante po ini para po sa mga kababayan niya to. And actually, kan Sabado, naging kaurunta na duman sa boses ng kapalibutan ang Regional Information Officer kan Bureau of Fire Protection. May kinaraman po dyan sa side ng selebrasyon beginning today hanggang sa March 31. Maraming activities. But then, sa talagang pinagtatawaning punto sa iyo ang maging preparado, maging handa, asin dapat likayan mga tugang ang pagparadakol kan kasulo. Tayo po yan ang saros pinakaubeto kung nga tata pinagselebrar ang ang Marso. Pag Marso niya dyan ang kadakol kang volume. But then sabi ninda, dahil man ngayon kay puha na Marso sana, kundi the whole year round, dapat na Fire Prevention Month. Okay, Fire Prevention Day. Di ba? Dakol po ang mga napag-restoryahan. And actually, ngunyan na aga, dakol po ng mga halos sabay-sabay, ang mga munisipyo, mga fire stations all over the Philippines na nagkaigo ng kick-off ceremony sa paagi ng iba-ibang mga programa. So, iba nag-motorcade. Kaya ako naka-uniforming araw kay nita. Kaya ako nakasangli. Nag-assist kami kasubago sa motorcade na pinag-invite kami yung kabalikat Civicom kang Bureau of Fire Protection. So, good morning mga sir. No? And diretso lang ang sendo po ng mga pagantabit. Ang Bureau of Fire ngunyan, bako naman sana po sa pagsibuning kalayo nakakonsentrar. Parang
naging diverse ang sa indang presensya ngunyan, not only sa pagsibuning kalayo, kundi pati na po sa rescue dyan sa tinampo. And then, may pigbibilog ngunyan na rescue force, nakabaing halos kang rescue force kang Singapore, na iyon po ang sa sumikapan ngayon kang BFP, and sana mahaman mananggad, ito po na ipinagtaong lote kan kang Ligaw LGU, nabubugta kaninda, kaya po na sarong simulation center, halos duman na magti-training ang mga miyembro, mga tugang kang rescue force. Tangani na bako na sa kalayo, bako na sa aksidente sa tinampo, kundi maging sa iba pang mga hazards o kaya kalamidad na mag-abot sa tuya, siring ang pagtugak ang bulkan, mga bagyo, asin iba pa na emergencies, niya ang businda. Iyan ang yan po ang BFP ngunyan. So ngunyan pong aldaw, kaya ngunyan na taon, mga tugang, ang sa indang tema is sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. O yan po yung team, kan celebration po nindang ngunyan. So, kan Sabado, napag-urunan mi itong manungod po duman sa dapat nga ako pag-arugan, sir, Balde. Day paglingawang ka mga kababayan ta, sa kada karong, ito po na edit. Dapat kasabay pirmi si edit sa pagkaplano sa paglikay sa kasulo. Ano man yan? Ano man yung edit na naman? Pag ngaya sa barayadan, si Judith ang kaibanan. Ngayon ini-edit, ha? Na ang gustong sabihin, mga tugang kang edit, EDITH, is exit drills in the homes. O yun po yan. Na dapat, sa kada karong, whether matinggurang ka na o aki ka pa, of all ages, dapat aram mo, arin ang itong pigapon niya to na primary exit. Kung in kaso may sulo sa arong, saan ka maluwas? So dapat aram mo yung pinto. Kung may pinto sa kusina, may fire exit, or pinto sa entrada. Now, pag may nabot naman sa punto dahil ka makaluwas, dapat may alternatibo ka, and one of which is yung bintana. So yan dapat identify, and gabus yan dapat aram ka mga kagharong ta. Tayo po yan. Tangani ngayon na maging ariglado. And in case, naong ka dyan, may sulo, tandaan sa na mga tugang so apat na di. Primero, huwag kang tatakbo. Yan, don't run. Sabi nga niya. Pandua, don't push. Yan, huwag kang manulak. And then, don't talk. Huwag kang magsasalita at baka pasukin niya na bunganga mo ng osok rheumatica. Tapos, kapag nag-exit ka na, don't turn back. Huwag kang babalik. Bayaan mo na sa mga rescuers na mag-asikaso kung may nawalat ka man dyan sa pamilya. Okay, so yan mga kapatid. Dagdagan tayo ng mga istorya. Alin po dyan sa luwas. Para po sa primer rangkada ka mga bareta sa Aramon Yato. Nasa linya mga tugang Ans Galero. Alin dyan sa luwas. Ang babaeng walang pahinga. Ans, miss kami na Ans. Yes, Marina Aga, Sir Mar, Marina Aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong pareta, daipanin konkretong datos. An Albay Provincial Youth Development Office kumpira mananggad an out-of-school youth na nairehistro mo niyan sa probinsya kan Albay sa tahog kan pandemyang COVID-19. Inan sinabi sa DCGP News ni Rondo Ricafort, ang sa tuyang PYDO officer digdi sa probinsya kan Albay, kung sayang sinabi na sa ngunyan, nagpapadagos pa ang sendang monitoring as in evaluation kumpira mananggad an bilang kan na mga out-of-school youth sa tahog kan pandemya. Pinaglalauman sa bulan kan Abril, makumpleto na ninda ini asin maipaluwas na sa publiko ang datos may kinaraman nagdi kung sa pinaglalauman ninda na ma-identifikar kung pira ang out-of-school youth, kung pira ang naghali na o din na nag-eskwela pero may trabaho na, kung pira man ang nakagraduar na, alagaday pa nin trabaho sa mga oras na ini. Sinabi ni Ricafort na sa ngunya nakikipagtabangan sinda sa manlain-lain na ahensiyas di gobyerno na kumpesto o kaya nag-impelto sa siring na bagay asin man sa mga barangay, tanganin na maaraman ang gada ang konkretong detalyes may kinaraman din. Ang kaptangkat pahayag ni Ricafort. Actually, ang data raw data igo kita sa CBMS. Alaga, nagluwas na po kami ng January kung sa may separate youth profiling. Sa mga data tanging may separado pong profiling ang data ang Youth Development Office. Bilang man yan,
sa pag-andam kan sa muyang kaipuan na dokumento sa SGLG na kay kong kan GLG. So siguro mga Abril, igawa na kitang solidong resulta kung need profiling ta. For example, pira out of school youth, pira out of school na nagtatrabaho, may trabaho, pira mga youth na naggraduar pero may trabaho, pira youth na naggraduar pero may trabaho, pero pabago-bagong trabaho, pira youth ang itinabang in for peace, pira youth ang nasa livelihood, pagsasaka. Gabos po yan, nasa loob kang 2 pages profiling ta. So, ikukulita yan by March, last week of March, i-analyze ng grupo, then release sa gabos sa barangay. Sinabi ni Rica Fort na oras na makumpleto na nindaan na datos may kinaraman sa bagay na ini ngani, ipapaabot man ninda ini sa barangay level, tangani na ang barangay naman, kulin kas may mga programa sa tuya mga jóvenes, sinda naman ang makaka-identify tulos-tulos kan mga mabeneficiary di ng mga jóvenes, lalo na ini ng mga pitutukan nindang out of school. Iyon, kay puan yung database, ano? Ma-establish na ng database as to the ibang sektor na nasa loob ka na out of school youth kung anong status. Roger to that, Sir Marian. Actually, may unampitan sa tuya si Rica Fort na dato o database na pinagamit ng Diliti. Yun yung community-based monitoring system. Ini man ang pigakuan ng datos may kinaraman sa bagay nini kung saan ang kada munisipyo, ang kada syudad, igwa kaining kumbaga database kung sirisay talaga, kung taga sa ina barangay, ali ang mga jóvenes. Yung very effective yan. Magiging very effective yan because diyan mo ma-identify kung anong klaseng intervention ang pwede na ilairani sa gobyerno. Roger. Ayun, okay, sige. And Mientras Santos, sinabi ni Rica Fort na hagad niya ngunyan giraray ang nagkooperasyon ka na mga jóvenes mantang kita nasa tao kang pandemya pa na magtagali kay man giraray sa ulakit ini, magsunod sa mga magurang asin magsunod sa mga gobyerno lokal tangani na dai maging problema ang mga kahovenesa na kan mga gobyerno lokal sa pagpapautob kan mga minimum health standards. Okay. Sabi Sir Mar, ang mga bareta haliman sa Kapitolyo Provincial kay Vance po yung partner, Boy Mata sa Mobile, Ans Galero, DCG. Thank you very much, Hans. Yan po ang rangkada kang bareta niya to alig dyan sa PYDO sa Provincial Capitol with Sir Rondon Rica Fort para po dyan. Babalikan tayo ha. Konta ko ng report mga tugang ni Jomar Bien ali po sa 1st District of Albay. Pwede maray na please come in. Salamat sa maring udto sa mga parantabay, papakusugon, asin lalong aaktibaron kan lokal na gobyerno kat tabako ang BERT o Barangay Health Emergency Response Team sa lambang barangay sa syudad. Ini may koneksyon sa pagluwag na kan mga protocols may kinaraman sa mag-aarabutan na mga persona sa syudad kan tabako, itong mga LSI. Sa ginibong meeting ngunya na pinapod ni Mayor Priscilla Agmando Istro sa mga ahensya kan lokal na gobyerno na responsable sa COVID, itinahayag ni Dr. Audwin Asada, ang City Health Officer ng Tabaco, na sa iyang rekomendasyon iyon magbugtak nin mga profiling center sa lambang barangay na mamaneharon kan BERT. Asin duman gabos na magabot sa barangay iyon i-interviewon. Diretso naman nakikakapan kan mga nurses and BHW o midwife na naka-assign sa barangay para hilingon kung may sintomas kan COVID. Ang napatakan kaya kung dahil man na sintomas, diretso nang papaulion sa harong ang mga LSI, samantalang kung may sintomas kan COVID, sinda sana ang ika-quarantina. Sinabi ni Dr. Asada na magayo na kada barangay iyon magkaiguanin sa tiring profiling center. Tangani na itong sa mga naglulunad sa mga pribadong bihikulo na may nadidiretso sa barangay, iyon mamamonitor mang giraray. May koneksyon man ini sa nakatalaan ng pagtangkas kan lokal na gobyerno kan profiling center as in quarantine na area digdi sa Tabaco National High School kung saan kung magkaigwanan nin mga biyahe hali sa ibang rehiyon as sa Metro Manila, mabugtak lang ng profiling center mismo duman sa terminal kan mga bus. Sinabi ni Asada na magkakaigwanin pagpo-profile sa maarabot na mga pasahero sa Ciudad Cantabao sa terminal na hali sa ibang lugar. As in, itong mga pribadong piklonadan
itong asikasuhon kan mga nasa barangay na mga magkukuha kang profile at mga mag-aarabot. Pinagunambitan niya na medyo matrabaho ini, medyo duro divisil. Pero pagadalang panindanin maray, basang importante, masiguro ni dyan na monitor kan lokal na gobyerno ang gabos na maarabot o mauruli sa syudad kan tabako, makuhang kan matsakapan nguna, saka ni na maaraman kung sisay so may mga sintomas at may quarantine namang kiraray. Okay. Yan, sabi pa rin na development kan ginibungon niya na pagtiripon, may connection sa bagong protocol kan COVID na pinaluwas kang IATF at kan gobyerno nasyonal pa na i-implementar sa bilog na nasyon. Jomar Bian, DCTV. Thank you very much pa rin, Jomar. Nako, ayan, mag-ingat na lang po kita, ha? Wala na tayong magagawa dyan, mga tugang taigwa na po ipinaluwas na guidelines. Yung IATF. Kadaklan, mga tugang kan, mga LGU, dahil manin planong magsuhay sa IATF. So dyan sa pagturos na yan, sa mga dati nindong pig-secure kapag ka mabiyahe o mauli, siring kan Travel Authority, itong swab test, medical clearance, wala na ito. Tapos wala nang quarantine, mandatory quarantine of 14 days, not until na na-prove ka na may sintomas ka. Pero may mga gray areas nga dyan. Paano nga ya, Angel, kung habo magpa-quarantine? Anong gibon mo? Yeah. O paano nga ya kung habo magpa-RT-PCR? Anong gibon mo? Paulion mo? Wala eh. Blanco yan doon sa IATF resolution. Kaya problematic actually ang mga LGU. So ang ano nga yan, ang gibon daw, abisuan tan sa mga kababayan na distansya amigo kita. Iyon na sana yan. Sabi baga kang sabi kang DILG, kahit anya lumuwag ang travel protocols, pagirongdom nga sa mga travelers na pigpapautong pa manggiraray sa minimum public health standards. Kaya maging disiplinado daw para naman sa pagsunod mga tugang sa physical distancing, hand hygiene, cup etiquette, as in pagsulog ng face mask, as in face shield. Disiplinang unang ngaya para sa ligtas na biyahe. O yan na. Ang challenge dyan, itong may sadiring lunadan o kaya nagarkilagay lunadan, diretso sa arong. Okay? Maray kong may public transport because yung LGU ma-set up mga tugang ng mga mga areas na pwedeng yan ang convergence mo para ma-profiling ka. Pero na mga mapapagal kayo niyang barangay kay kasusukit. Di ba? Kaya mga opisyalis na to. Sana cooperations na lang. Huwag na tayong matigas ang ulo. Okay? O bueno, mga tugang, diretso mga istorya na to. Ali po dyan sa Luwas. This time, si Paring Jimmy na salita. Ali po dyan sa 3rd District na sa linya. Jim, please come in, Jim. Yes, salamat tabi Mar. Maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya ito niyan. Ugaring makuha na kumar, ma-signal o kiraray ulita. Dahil pa nakakababa si Dr. Dante Gata. Regarding ini Marta, siya ang presidente kan APSE, Albay, Pili, Coconut Industry, digdi sa tercer distrito kan Albay. Kuan ini ang provincial government ini ang demo farm magayuno ning lugar tabi Mar. At least mamotibar niya to sa to yung mga paraoma pang pag-good vibes ini. Taon-taon sa Mar, mabalik ako. Okay. Mabalik lang ako. Halatong ko lang si doktora. Yes, tama. News break muna kita. Yeah, tamang-tama. Okay. Ining pagkuhan sa live, ready lang ako. Sa mapod lang taon-taon. Roger na. Out muna ako. Okay, sige. Out muna po si Jimmy. Mga tugang ali po dyan. Patana pa lang ito, Parang, dito kudot, sabi nga ni Kayan. Ayan. Kunyan, sabi ninda, tingnan natin itong demo farm ng Albay Pili Coconut Industry.
ang presidente pala ng mga tugang sa 3rd District, si Dr. Randy Gata. Masabutan ta. Garo ang 3rd District, revolution revolutionize talaga ang agrikultura. Di ba? Si Congressman Didi, talagang dahil na po ay matatawadan na niya po dyan sa pinunan ni Congressman Nando, pinadago si Congressman Didi, mas pinahiwas, mga tugang na taranuman sa tercer distrito, na naisalbar sa nagkapira ng pagkakataon mga tugang sa kagutuman, including kang panahon na may emerensya kita kan mayon volcano, asing kan nagka-emerensya kan mga bagyo, nakatuwang sa mga programa. Okay? So yan, uni naman ang manungod sa coconut at sa kasapili. Challenge ini, tabata ang coconut ko niyan, garo mahaloy-haloy kita, mga tugang na makabawi. Tamay mga areas tigdi salbay na nagulpi, ang coconut nagka-problema kita, okay? So yun yan, so pili naman, yan, sana sum variety na madali sa nang magtalubo, tanganing makagutulos kita ning pakinabang, okay? Jing, kuhaan mo naman natabi ang nagkapira mga mensahe, and then siguro abutin tanan naman sa news break, and then balikan ta si Jimmy mamaya. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat.
Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, pagabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 11 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nasa 7 protesters sa nagadan matapos badilon kan mga pulis sa Myanmar. Pigkukonsider na ini na ang pinakamatinding insidente poon kan maagaw kan military ang liderato kan gobyerno asin ikunulong ang leader na si Aung San Suu Kyi. Dakulman ang mga protesters ang nalugadan sa nasabing insidente. Iyuman ini ang ikaduwang semana kan ipinautob an intensive crackdown kan mga kapulisan sa mga protesters kung sa indakol ang naaresto. Yan ang pangalas 11 bareta halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Basta na, ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, pause mo yan, tayo. Pause mo yan, bro. Pray until something happens. Oy, happy birthday pala sa amigo ko.
kay Principal Miles. Kay Principal Miles. Happy birthday sa iyo, Miles. Okay? And then, siriman kay Fire Officer John Carlo Balunso, happy birthday, Tabi. At saka siyempre kay Ma'am Chi Naribeta, Student Provincial Agriculturist, happy birthday, Ma'am Chi. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ha? Bata ko niyan po na bulan ni mga wana. Di ba? Ano bulan ni wana? Yan po Women's Month ngunyan, mga tugang. Ang tema may kinalaman sa pandemya, di ba? Wana, nangunguna laban sa pandemya. Yugyugunan mo ha? Kaya sabi ni John Lennon, dapat maganda ang mga babae sa buong mundo. Ha? Di ba? Hey! Mga woman! Para sa inyo to! I can hardly express. Happy Women's Month! Yeah. Bueno, mga tugang, naka-ready na. Sa tuya po ng mga report, tali po dyan sa luwas. Ready na si Jimmy. Sandali lang ha. Para po naman sa mga kababayan natin. Tingnan natin to ha. Maganda to ha. Exciting to na nangyayari po dyan sa 3rd District. Dati kamote. Gulayon. Ingon yan. Ito na, coconut at saka mga tugang ining pili. Nasaro yan sa pwede natin pagkuhaning alternatibong pagkabuhay. Okay? Jem, present Jem. Salamat Tabi Mar. Yaw na digdi si Dr. Dandy Gata. Yaw na actually kita digdi sa Banuan kan Kinubatan. Siya ang presidente digdi sa 3rd District kan Albay Pili Cook, Vice President siya Albay Pili Cacao Incorporated Tabi Mar. Inabot niya to lokasyon kay ni ta ini ang demo farm na pinagkukonsiderar kan provincial government kan Albay 15 hektaryas ini Mar. 15 hello 15 hectares. 15 hektaryas ini Mar na tanumanin na mga pili, coconut, cacao, and di ba pa na mga intercropping. Magayunon Tabi Mar, preskong presko. First class na Lukban. Lugar. Lukban. Taong di ka natsidling sa ko. Pwede na. Milangin ko sa magpunang Ay la. Nahiling mo? Yeah, ako lang. Alat. Okay, yung digdi si Dr. Dandy Gata Tabi Mar para sa informasyon kung paano na establisher ini and mamotibar niya to sa tuyang mga kababayan na magtanom and kung minagi sa bagyo igwasin danin pinag-upod na windbreaker Tabi Mar dahil masyado na apektaran dahilan kansiring na teknolohiya. Doktora, good morning po. Sa ibong na linya si Mardila sa DCGP. Doktora, good morning. Good morning, Mar. Apa. Good morning po. Doc, paki-istorya mo po sa Muya, paano nyo na-arrive ang sinimpo ka na programa para ma-inspire mga kababayan niya to? Go ahead po. Yun na yan. Ayan, apa. Paano po nito na-achieve o kaya na-arrive? Nakabot ka mo dyan sa puntong yan na makagibo kan siring ka nag-demo farm para sa mga kababayan niya to? Ayaw na, nung naka-inherit ako sa parents ko ng almost 15 hectares. Planted with few coconuts. Okay. Naging member ako kaning APSIA, Albay Pili Cacao Incorporated Association, mga 4 years ago, nag-join ako. Pero ading mga property ko na 15 hectares, to 5 hectares, binibukong resort, Sula Hacienda, Spring and Nature Resort. So 10 hectares naman, nagtanom ako ng around 4,000 na pili trees, around 8,000 cacao trees, mga 5,000 coconut trees, and 100 dragon fruits. Saka mga all kinds na fruits, igwa ako. Pati mga langka, mga avocado, mga
santol, Mhm. ubos na klase, mangustin, lychee, Mhm. ubos na klaseng prutas, tinanaman ko. Tako, pag ako nagkakaon, Apa. tayo pa yung pisog, Mhm. siguradong itatanam ko yan. Automatic. Automatic yan. Makita ko yan, buray na. Opo. Di iyan dati new gun. Now you've entered into ano yan, itong ano nga po yan, intercropping. Ang kakao, intercropping, 3x3 ang distance. Ang pili naman, intercropping man, 8x8 ang distance. Kaya kung makapasyar ka mo sa La Hacienda, makita niyo sa mga plantation ko dito. Opo. So 8,000 na kakao trees, mga around 3,000 na mga fruit bearing na. Opo. So mga 5,000 hindi pa ma-rise. So iba naga-flowering pa sana. Mhm. Pero nag-apply akong fertilizer. Ayun. Monthly. Ayaw mga fungi, taning magtaw ng madakila produkto. Ayun. Ano po yan? Compared to other kinds of farming, kumusta po ang gigamit ng oras para diyan? So sa mga sa kakao, aron nga na, pero na tinamaan, di man naman siya kung tinamaan ng bagyo. Opo. Gulpiang coconut trees ko, which served as windbreaker. Mhm. Kaya itong last month na harvest ko, nag-harvest ako almost 3,000 na cacao pods Mhm. with pili around mga 50 sacks. Oo. Garo subdivision pala iyan ki mga pananom na sa imong area tabi do? Umpo. Magayon na nakalinyada ang mga dragon fruit nindo diyan. Ang niyo kanwato 3 pesos na nasad. Samantalang I'm selling my cacao small, medium and large ay 5, 6 and 7 pesos each. Ayun. Masalangkaw pa sa niyo. So talagang ang ano, Ayun ng cacao magtanom ng cacao. talagang ang ano yan, ang patience and perseverance talagang may bunga man. Ay sigurado, hindi mo pa ba yan? Saka nag-enjoy ako, burn out na ako dito sa ospital. Kaya nga na, bukan ako doktora, farmer na ako, farmer. Ayan, doctor of the of the plants. Ayun, so ano po ang sa imong Retired na ako. Doktor, ano ang message po nindo sa mga kababayan nato, whether big or small farmers, para sa panahon po na ni arog kayo ni na pig sa parta ang garo medyo downfall kang ekonomiya? Pero kung magigos ka sa na, wala man yan, hindi man yan mamatian. Opo, so iyan ang kasimbagan, igos. Maski nga ni iti-iti sana ang produkto, maski bastayo, hindi ka man mag-adjust unless talagang ugwa kung nagapanahon nga na ding government natin, si Bichara, si Rebet, kining mga pisog. So mga suwa may na klaseng pisog. Magtanom ka sana, langiwasan mga natad ninda, di sila pwede magtanom. Tama pala itong hindi sabi. Hindi ako naniwala sa mag-adjust ka, kung may gusto ka, imposible yan. Tama pala itong sabi, doktora, na igos, nganing di mag-tiyos. Tamang-tama yan. Isus ko, para ang pitsay, pirangal daw, itanong mo yan, makita mo, ayun na bungay, subra, butang tandaran mo saran. Yes, opo. Ang antak, maski unong gugula yun. Pwede maging kwarta yan. Tsaka ang saron na dyan yung parang therapeutic effect or epekto sa buhay mo na nailing mo na you grow your own food and then yung produkto na yan na nakakahira sa tao. Iyo. Iko pa rin akong lugar duman na pispan, may mga tilapia yan to. Wow. Oo. Sana makapasyar. Yan ang mga areas na mga ako gusto ta. Gusto ko sama ka kita sa farm ko. Saka gusto mag-rigos, ayaw ako tulong swimming pool, ayaw sa mga akes, ayaw pang senior citizen. Okay. Igwa sa pag-teenager, invited ka mo. Hey, yun, opo. Salamatan pong marami. We look forward na makapasiring kami dyan pag medyo turos na ang quarantine, ang protocols. Nakita ko, magawra mang COVID dito sa resort ko. Ayan ang pinakamagayon nga ning dumanan. Iyan ang mga open areas, yung mga farm sites, mga resorts na talagang open field dyan. Magayon nun.
ang requirement sana sa aton 1 meter, di 15 hectares. Iya. Maski magdistansya silang 10 meter each. Di ba nang sinda mauno? Yan ang perti magpabarakay-bakay dyan. Doktora, na saving niyo po sa programa at unless po may gusto kang ipaabot sa mga kababayan niya to, inspiring message, go ahead po tabi. Kaya ako, nag-imbitar ako sa ubos na taga Bicol, taga Albay. Sa pag-summer talagang ang mga ng mga bakasyonista na doon sa resort ko from different places. Ma-appreciate niyo ta. Spring water po ini, running water. Yan, Kaya magayon yun, ha? filming malinig. Opo. COVID-free. Opo. Saan po ang exact na lugar kaya, Doktora? Ang lugar? Opo, saan po? Sa lugar sa ating resort? Yes, opo. Saan po yan ang lugar? From the town proper, around mga 3 kilometers. Okay. And around mga 10 minutes travel time. Mhm. Dito ka na sigurado along the road. Is there a available public transportation in going there? Mga tricycle. Oh, yun. Oo. Pero kadaklan mga private po ang mga private cars na nagara doon, pero ano ba naman nag-arkila ng tricycle. Kaya ura ba ang problema ang mga Opo. teenager gani pigara gina sana from the town proper sa Ginubatan Opo. kasi rin dito nag-aragi sana then abot dito pag abot dito dive tulo sa tubig. Yung pwedeng mapalaban kayo ni Sukarabaw ta, Jeng. Pasimado man kita kay ma'am. Ayun po, tabi. Madam, salamatong po maray, tabi. Okay, thank you very much. Iyan, okay. Jeng. Puwerte, ha? Maray na inspirasyon ni Tabi Marta. Yes, so nailing ko talagang aram ko na ko nung gigibong ko naman sa solar ko. Papa, magayonon talaga Tabi Mar. Maging panalmingan ini. Kaya naman pala mag-producer nin sa diritang kuan? Oh, lalo. Forest, man-made. Lalo yung kakao, puwerte yata, yan ang, ano yan, yan ang indiman gunyan. Oho. Mahal, ang barakalan. Tapos priskon Tabi Mar an Yes. paros digdi. Oo. 15 hektaryas ini. Yugyugunon mo. Pagkatapos, hindi di mo mahiling, ang importansya kan kahoy. Yes. Ang tubig digdi, maski sa'yo minakupsit. Iyo, ah. Oo. Iyo, tayo Kaya kunyan. na-interest ako ta. Ngani na matawan tanin motivasyon. Siring kang pinagigibo ni Congressman Didi Cabredo, nan mga tao, maski sa natad mo, tumanom ka, mga pirang taon kan. Ako nga ni tinawan ni Doktora kan Lukban. Oo. Itinanom ko man duman sa gilid kan naroon ko. Pag dumin ako, ito di. Ayos na na. Yeah, pwede ka na magpaktura pa Manila. Ano oxygen mo? Libre. Yes. Kaya buwan mo man sana Higos talaga, higos lang talaga. Higos. Yan, Yeah. higos ang kapital taman sana. Sa panahon mo niyan, dahil pwede kitang magpadaog kaning mga puro pandemyang ini, pagkatapos kan pagtios na ini, kaya taman sana mag-producer Tabi Mar. O yan, hilingon mo an gasudon ang tanom. Yes, oo. Sa irarom kan mga manyog, intercropping na pig-apod. Roger. Okay, so yan Tabi Mar, pakipaguro niya to sa Vice President kan Absia, dito sa Tercer Distrito kan Albay, si Doktora Dandi Gata. Okay. Okay, so yan Tabi Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jing. Puwerte man ang gaduman puro palimpoy, Jing. Pag naling ito ni Father Mumoy, pwedeng karurayong kita ka ito ni Padre Paduman. Ikaw mo, may spring resort doon. May spring resort, pagkatapos yun, nasa irarom po kang mga kahoy ninyo, pagkatapos may pili, may kakao, asin may dragon fruit, asin iba pang mga prutas. Bueno, mga kapatid, bigyan natin istorya, Renz Luna nasa linya. Renz, kumusta dyan sa Banuang Daraga? Please come in. Yes, hello. Okay, go ahead. Yes, maray na odto Tabi Sarmar, asin na maray na odtos to mga praantabay sa mga tugan niya to nga mga bareta abot sa 2,000 mga tilapia fingerlings. Ang pinagdistribuer kan Municipal Agriculture sa office kan kaaging Sabado simi pinagalaoman pa na may maabot pang iba pa
para sa ibang pa mga barangay ng mga beneficiary digdi sa Banwaan Indaraga. Kanakaagi nga Sabado tabi Samar, digdi sa kagsawasinda nagkaigwanin na distribution kan na tilapia fingerlings na kung sain subakanteng fish pond tabi dyan Samar sa kagsawa nila ganan na nin mga tilapia. Wow. Kaya pinagilawaman na sa mga turista na maralaog dyan sa kagsawa, bako lang mayon na magiging atraksyon kundi magin man sa mga tilapia na niralaag dyan dapat kan Municipal Agriculture's Office. Dapat dyan, rin, programahan hindi na ba ko sa nang hilingon sa tilapia simbog-bogong, kundi banwit mo, luto ko. Roger. Pwede man baga, sa gilid kay itong tilapyahan, niluto na. Banwit mo, luto ko, ihaw sa na. Roger. Pero tinangan mo nag-iling-iling kagamay yung bulkino, di ayos baga. Roger. Alright, sige. Kaya yan, Sir Mar, ngunyan na nagkaigwa man ning anunsyo iniong Municipal Agriculture's Office sa gabos sa mga paraon man na igong mga sadiring fish pond, lalo naman sa ibang barangay na makipag-coordinar sa ng opisina, dahil lang tayo ning tilapia fingerlings pinagtatawan ning libre, basta ma-comply ka sa requirements na pinagtatawakan sa inyong opisina. Sa tabang naman, ni Congressman Joey Salceda, maging man ka Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ayun, kadakol ko niyan ang mga nagtatabang para makabawi kita sa kabuhayan. Roger, dapat may pagsayangon ng oportunidad na yan. Roger, posible pa nga ning Sir Mar na ining daraga maging aktibo man sa aquaculture. Dahil ang daraga baka man nakaaging mga taon, talaga nakapokus lang ining daraga sa mga umahan, maging man sa mga pagtanom ang talagang madadawag mo digdi sa daraga. Pero ngunyan na reparo niya to na talagang maski iniong aquaculture pinagtataram ining pagtaunin mga tilapia fingerlings pira ng barangay ang tinawanan kan Municipal Agriculture's Office halos maubos na ngani ana mga barangay na pinagtatawanan an kulang na sa naon nga dahil pinagtatawanan ni na fingerlings ining mga barangay digdi sa sentro dahil ta imposible na magkaigwanin na fish pond o lugar ni fish pond para digdi sa urban. Pero iling-iling ko tatabi Sir Mar, kailan ta ay taumanin na asigurasyon ang opisina kan Municipal Agriculture's Office na tatawanan ninday ninin atensyon kasi na talaga nga tatarabang tabangan ang aning mas mapalago pa anaw ng pita ng aquaculture digdi sa Banwaan kan Daraga. Ayun, okay. Tabi Sir Mar, ang magadagdag na baret digdi sa Banwaan kan Daraga. Franz Luna, DCGB News. Thank you very much, friends. Mga tugang yan po ang dagdag natin mga istorya. Ayan pag-alis sa tinanong, dumang kita sa aquaculture naman. Yug-yugunan mo yan. So wala tayong magiging kapro-problema diyan po sa pagkaon. Basta tinutukan na yan. I think sa ngunya na panahon na nagmamarahalan, imagine sabi kang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang inflation rate na pigkakarkulo ninda for February is maabot ng 5.1% na masalangkaw sa 4.2 ka na kaaging bulan. Grabe So, dahil yan sa paglangkaw, mga tugang kang presyo ng produktong petrolyo, at yun siyempre, iba pa ng mga factors na masyadong naka-apektar po sa ekonomiya tao. Okay? Bueno, ready na mga pag-iribay na to. Dagdagan na po ang istong realibo dyan sa luwa. 22 minutes, makalipas na po ang alas 11. Nasa linya si Luwens Borse Barcela, The Flash. Luwens, partner, please come in. Salamat partner Mar, maray na aga, asin na maray na aga tagapos na mga paraan tabay sa magdagdag pang bareta, problema sa kuryente at hiling na rason. Ni Legazpi City Fire Station Fire Marshal Chief Inspector Jerickson Miraflor, kung may nangyayaring sulo sa syudad ni Legazpi sa naipiga-asahan na pagkakataon. Iniantayan sa CGP News na dapat maging alerto ang publiko tayo inian sa iyang warning ngunya na nasa fire prevention month na syudad ngunya nakabilugan ng bulan ka na Marso. Yan ang mapahayag ni Miraflor sa footage na ini. Kalayog, hindi po ang faulty ining electrical cost. Kaya po siguraduhon taman po na ang satuyang mga electrical sa kaharungan at yung mga buildings hindi po permitang napapacheck sa mga registered electrical engineers kung hindi po may mga bagay na medyo dudamang kita sa tuyang electrical connection sa arong. Kaya ka na pong pagpatipara kung may mga na-observe po kita ng mga defects
minsan po gigibuan ta po ni mga remedyo para po kita makatipid, pero dito po isip kung ano ang magiging pwedeng maging resulta kan sa tuyang pag-remedyo kan mga electrical system sa tuyang mga karungan. Saro pa po ining mga napapabayaan ng mga unattended candle or open flames kung tain ang mga inbelto po usually ining mga kaakian ta ini po dahil po sa tuyang kapabayaan dahil po narireparo ang sa tuyang mga kaakian dahil maray nagigiya kaya po saro sa mga nagiging kosa kan kalayo ini pong open flames kung kayo ang inbelto po ay ang sa tuyang mga kaakian. Kung magigurumduman tabi pagkarma, matandi sa pinagulungpitan ni Park Chief Inspector Meroclo, asing kana Bureau of Fire Protection Region 5 sa paagi ni Fire Civil Superintendent Renato Capos, ang nagiging resulta talaga kana pagkakaigwan ng mga kasulod sa palibot, iyo antahin sa kapabayaan man sana kana mga nagiging impelto sa insidente. Kaya ang patanid din na pirmi, kunya na pag primero aldaw pag fire prevention month, maski sa mga masunod pang bulan o maski sa mga masunod pang aldaw, mag-ingat asin na maging bitsa ka na pagkakaigwan ng kasulong digdi sa sakuyang lugar. Yan tabi partner para magkadagdag na istorya, halidigi sa luwas. Ako po, si Luan Fulton Magana. Thank you very much, Luan. Yan po ang mga patanid pa, ha? Kadagos ng patanid kan sa tuya po ng mga miyembro kan Bureau of Fire Protection kasi itong mga bombero, ha? Ngunyan pong kick-off kang Fire Prevention Month, talagang sarabay-sabay na nagkurahaw. Nagre-revoke mga tugang ang mga fire truck para magpudan para po sa offline ligtas na pamayanan. Okay? So yan, nagre-relibot sinda. And then, oral daw may mga magre-rekurida asin padagos po na magkakaroon ng aktibidad hanggang sa pitsa 31. Okay? So yan, tama yon. Actually, kan Sabado na diskutir mi na ano yung mga pinagkangkaw sa kang kasulo. Digdi po sa yung palibot. Iyo po yan, open flame. Mas notoryoso yung electrical connection. Yung tinatawag natin octopus connection, minsan yung mga jumper, yung mga pinabayaan na mga linya ng kuryente, asin yung ipagkonsulta mga tugang sa mga certified electrician or master electricians, manungod sa kapag nagdagdag ka ning load sa bahay mo o magdagdag ka ng appliances sa bahay mo, di mo kinonsulta kung kaya pa yan ng ng cutout mo, ng fuse box mo o kaya ng circuit breaker mo. So, pirmi ang kasabay-sabay, tangani na nakakompute mga tugang ang load, day pagikanan ng sulot sa kung anong klaseng alambre ang nakakabit dyan. Tabaga kung sadit na nakakabit dyan sa convenience outlet nindo, binagtinaksakan mo kay magabat na bultahing pagkakonsumo, rimati yan jeng, mabaragay. Yan ang sabi, ate nga nag-init sa saksakan ko. Ayun po yan tabi ang kausa. Kaya, always consult your electrician. Iyo, mga tugang, we will be back. Sa oras po niya to na alas 11:29 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW.
Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga idol, alam nyo ba? Ang sabi ng mga eksperto, may malaking tulong ang pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Sabi naman ng Doc Alternativo, kung tubig lang, kulang! Alam mo bang wala ng minerales ang bottled water na iniinom mo? Kaya patakan mo na yan ng Doc F Fulvic Minerals, food for the cell, anti-diabetes, anti-hypertension, at may 70 trace minerals na kailangan ng katawan mo. Kaya mga idol, ang tubig na iniinom ko may patak na Doc F Fulvic Minerals. Doc F Fulvic Minerals, a Doc Alternativo products, available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed in Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga dugang balik po kita sa tayong programa. Ngunyan po na pagkaaga, ang bilis po ng oras, no? 11:37 na in the morning para po duman sa mga kababayan ta, sa mga nagantabay sa DCGV News Online Facebook page. Good morning po sa Indo. Hello kay Dante Marco. Maray na aldaw tabi sa mga kababayan ko. Nandiyan ka ba, sir, sa Thailand? Yan. Si Malo Atento dating klaro marinood to po. Si Riman si Ma'am Prairie Alcarmen Gaviria marinood to Kuya Mar. Joel Marinay. Sir Margo din paano po mag-member sa Kabalik at Civicom. Ayan, punta ka dyan sa area na malapit sa inyo. Mayroong mga chapters dyan. Okay? Volunteer group kasi ito eh. Diba? Dito magagastusan ka. Matatamuy ako ni misis mo. Marami, no? But then, yung nagda-drive dyan is, yung willingness mo to serve the humanity, to serve God. Yun, no? Mga volunteer group kami. Dapat may radyo ka, BHF radio, tayo yan ang line of communication kang grupo. And then, siyempre, ma-apply ka. Pag-apply mo, i-screen ka. In the case mo Santo Domingo, ako nga nag-i-screen ka ng mga membro dyan na bago, na malaog. And then, maging probationary ka, you will follow kung ano yung
mga dapat nasundon, sila nga pag-attend kang meeting, pag-attend kang netting, pag-attend ka mga operations, so yun. Pag naging satisfactory ang grade mo para dyan sa probationary status mo, i-recommend ka na for elevation para mag-go ka ng permanenteng call sign. Arog ka mo sa muya. Iyo. Arog nga sana kayan. Kung taga sa ingkang lugar, aramon mo dyan kung dyan nakabalikat CBCOM 1001 team. Yan, doon, apply ka doon. Ka-sureball ka dyan. Okay? O bueno, mga tugang, diretso na kita sa mga istorya niya to. Matindi, dumaan po sa mga kababayan ta. Papa Mar, wala nang lockdown. Wala na. Ini man na sarong inilit sa rawayon ini. Gusto mag-lockdown, jing, tangani, dang igong ayuda. Tingnan natin itong pagturos kayo, baka, iyan po natin urusan, dahil mo na mahalos ang magmamonitor na ng mga LSI, yung locally stranded individual. So, itong mga returning, kababayan is barangay na, lalo kung suday nakalunad sa pampublikong lunadan. Iyo. So, iyon po tabi ang mga magiging sistema na. Kaya, duman sa mga tagabagantabay niya to, magpasiguro na kita talaga pirmi. Likay kita sa mga kulob na lugar, likay kita dyan sa mga mag-maintain kan physical distancing because there's no harm naman kung mag-gibon mo yan kaysa mabasol ka kung natamaan ka na. Dahil masabutan mo niyan kung paano i-monitor nin dahil itong mga tigabod niya itong asymptomatic because before the practice is pag umabot mandatory quarantine ka for 14 days either sa government facility or duman sa harong nindo dahil kang luwas yung 14 días pero this time dahil na wala nang quarantine pag abot mo halik kang Manila pag abot mo di maglakaw-lakaw ka na dyan basta ka sa palengke kung saan mo gusto buwilo ka na. Di ba? Not unless na pag-profiling sa'yo mo na find out na, may kalintura ka or kung ano may sintomas ka, pwedeng i-test ka. At saka i-quarantine. Pero kung wala naman ganyan, diretso lang. Di ba? O relax na ang gabos, sabi ninda. Okay? Hello kay Ate Norma. Gregorio. Yeah. Ate Norms, long time no look. How do I look? Nagantaway si Ate Norma. Okay. Kumusta na lang kay Primoy? Yan. Alright. And then, ano to? Ito may isang magayon na pangyayaring na-discovery mga tugang ang Department of Labor and Employment. Na this time of pandemic, sa new normal, may skills daw. May skills na na-discovery ang Department of Labor and Employment sa mga naghanap ng trabaho, ngunyan pong new normal. And pick up po din na yan na stress tolerance. Yugununan mo. Stress tolerance. Ini po nagluwas sa JobsFit COVID-19 Labor Market Information Report kan DOLE na nagtutukar sa impact kan COVID-19 pandemic sa labor market. Sabi kan DOLE, ang mga dominanting skills ngaya, kan mga job seeker, iyo po ang digital literacy. Yun, tuman na. Mga techie, di ba? Financial literacy, occupational safety and health skills, integrity, kabalan na ang physical, mental, as in reproductive health, as in stress tolerance. Sabi, bago ang pandemya, ang top skill kan job seeker, iyo po itong team player ka, social awareness, may problem sensitivity, self-motivation, planning and organizing, decision-making, creative problem solving, innovation, English functional skill as in comprehension, as in multitasking. Now, nasalidaan po ini kaining skill, stress tolerance. Nagluluwas sa report na mayoriya ka mga naghanap ng trabaho, mga fresh graduates o mga bagong buntog sa labor force. And mayoriya kan mga job seekers, pigtatawan an pangangaipo para sa digital as in technical skills. Yan, yung mga dapat
igwa ka na kaya na skills na yan, tanganing mas madali kang makaabante. Pag wala ka na, medyo maluyak. So, sa inong mga industriya kita pwede mag-apply. O sabi ng DOLE, ang mga job vacancies ko niyan, mga tugang nasa business process outsourcing o yung BPO, yung mga call centers natin. Information and Communication Technology, manufacturing, financial intermediation, sales, retail as in medical healthcare. Ang mga nagburutwa ng mga trabaho ngunya na pandemya, mga tugang, sabi, para tokdo, mga engineer, administrative assistants, system developers, software developers, programmers, web developers, supervisors as in real estate, as in property positions. Mayroon pa, di sila sinama yung carpenter at saka yung mga mason. Kulang lang kung dyan ang nagkakawaraan ng mga trabaho na because of the build. Di ba? Mga trabador, minsan maparepair ka ning harong, ngalo yung kamakakuha ning panday, o kaya lang kamakakuha ning mason, puro sinda okupado. Ayan. So, kaya yan, saro pa yan na mga dapat niya itong, sabi nga ni kayan, tawanan po ning aning atensyon sa mga panahon po na ini. Okay? So, yan, duman sa mga kabarangay ang sabi ninda, ngaya Papamar, paano na kung may nagka-COVID pag may umuwi? Ayan po problema Problema yan kung paano yan mga tugang i-monitor kitultol, paano tayo na baka yan ang pangumbinsin na magpabarakuna ka mo. Tama rin nga bagay itong may pandepensa kaysa warang-wara talaga. Yan po tabi, may nagarabot ng mga bakuna, hali po sa Sinovac, sabi bang kang Department of Health, hindi ay niya totoo na walang kwenta ang Sinovac. Dahil uminagi man sa mga testing, pagkatapos uminagi sa tamang mga pag-aadal, and then inaprobaran kan ibang mga nasyones pinaggamit, including mga leaders kang kada nasyon ginamit, and minimal man sa nadaang mga adverse events. And then daining masyadong allergy. Sabi, unlike ang ibang mga bakunang ginibo. Kaya, iyo po yan ang saro na Ang pigahalata kung duman sa, sa iminabot na 600,000 dose kang bakuna, kumpira man mapaduman sa Bicol. Because, kung susundan mo, itong vaccination program kang gobyerno, ang nangyenot na tatawan talaga ng bakuna, para sa pag-roll out kayan, mga itong starting today is yung mga medical frontliners. Yan ang mga enot na sindasu mga nagahampang sa sa mga, sabi nga ni kaya ni, by COVID. Okay? Hindi kung paano ninda gigibo niyan. Okay? And then may maabot pa na AstraZeneca, baka next week or next week siguro naatraso because kuminulang po sa supply. Ang karak lang kang bulk napaduman sa mga kulang mga nasyones sa West asin sa Europe na talagang may kwarta asin duman pumina siguro na para mabakunahan sa indang mga kababayan para magagawa ng herd immunity. Hindi man sa tuya, yan man ang target, 70% kang population, pero sad to note na dahil pa nga ni gano'n nag-50% ang gusto magpabakuna. Pero lalong na inaan. Ika, Jeng, mapabakuna ka, Jeng? Marinig nga sa dai. Marinig nga kayo sa dai. Yan ang sabi nila. Anyway, duman po sa mga tagabagantabay niya to, ay mga mga pahayag po yan ngunyang kan mga kababayan da. Okay, sorry, Jeng. Papamar, paano po pa may nag-positive? Paano na ang pag-contact trace? Baka bumalik na naman sa lockdown. Iyo po yan ang magiging trabaho na. Kaya dapat yan sa barangay, maikmat ka mo. Kung siya naguruli, dyan i-monitor nindong maray. Tangani na masabutan. Okay? Medyo mapagal-pagal talaga yan. Na sistemang yan paano tayan?
Kautusan po yan, halis sa taas na di man pwedeng suwayon. Okay? Pag di nagparalangkaw, di naman po yan ma-lockdown. Sana daw walang namang lockdown, ha? Sana wala nang mag-lockdown. Tangani po na di nakitang problema. At masyado pong napilay ang ekonomiya. Kung ilingon lang po nindo sa mga nagtrabaho sa hotel, trabaho sa restaurant, nagtrabaho sa mga travel agencies, these are the people, mga tugang na nagulpi ng gusto. And according mga tugang sa record kang Dole, dakulao na porsintahe ang nagkawararan ng trabaho, mga bagoy niya, kan Enero. Kan Enero, dakulo na naman ang nawaran ng trabaho. Permanente na pati, bako na itong reschedule sa na ngayon na day katanggalon, tawang kaning insentibo, sarong sakong bagas, o kaya pag-duty yung kaning mga 2 aldaw, 3 aldaw, basta yung kompleto mo, kompleto mong sweldo sa bulan, dahil mo nakukompleto, basta na isa ng taranggalan. So, yun po yan ang mga nangyari. Kaya, duman sa mga taga-bangatabay niya to, medyo pasiguro na lang. Maraming nagsasabi na tubod-tubod mga ikaan. Okay lang po yan. Karapatan nila yan. But then, we have to, to think also of our mga kababayan. Baka pag-isip to sa dirita sa naman. Paano kung nagkaroon nga? O paano ngayon? Kung may comorbidities ka di, nang rheumatic, lugod kang katagasan ng payo mo ngayon, baka nga nilog ka ngayon sa orn. Kanagmata ngayon, nasa orn. Yan, nilaw sa PYZ Enterprises. Yan. Yung partner natin pagdating sa communication. Okay? Okay, for quality and reliable VHF radios and other communication equipments or communication gadgets, yung PYZ Enterprises is the one. Puntan nyo yan. Malapit lang, ha? Dahil lang po sa Purok 2, Rawis, Legazpi City. Sampangan lang yan kang LTO at saka LTFRB Regional Office. Okay? Pasyalan nyo dyan para makapamili ka mo. Iyan po ang komunikasyon na daing bayad. Daing load. Anytime. Pwede mong gamiton para makakomunikar ka. At dyan. Hanapon lang po na si Raul Calio para po sa magiyaan ka mo kung anong mga klaseng radyo pwede doon bakalong BHF radio. Dako lang bagay sa barangay, sa mga munisipyo, lalong ngunyan na nag-prepare sa mga calamities, dako lang na bagay po yan. Because when all the cell sites were toppled down, radyo ang mangingibabaw. Araw ka nangyari kay itong riming? Yung baga, before ikang riming, dakulo na mga may radyo, including kabalikat. Kaya ito, talagang radyo. Ka nag-auso ang cellphone, ang nangyayari? Pinabarakal ka ni ba sa mga radyo? Pinabarakal? May cellphone na yan. Apon sa kita telepono. Kan mag-riming, bagsak ka bus na mga tower kang mga cell site, yun na buhay ang BHF radio. Hanggang ngunyan, na-realize ninda, ng BHF radio pala kailangan. Saka ngunyan pati, advance naman ang mga features kan mga BHF radio. Habang lumiliit, lalong tumitibay. Di ba? Kaya po, yan, duman sa mga kababayan tao, pasyal kayo dyan sa PYZ Enterprises, di kayo magsisisi. Pinatunayan na po yan ng PYZ, tapos partner sa DCGB, ka nag-agi pong bagyo na, tuminama sa tuya, na nawaran ng komunikasyon ang Katanduanes. Pero napabalda ta po digdiyan, nagkaigo kita ng communication duman po sa isla, pasiring sa mainland. And kulang salamat po ito. Proven na ang BHF, mga tugang di mo pwedeng igilid. No matter maraming mga teleponong lumabas na mga bagong features. Wala lang sa kanya, di ka pwede mag-selfie. pero pag sa komunikasyon, pag dinuunan mo yan, na marayan orientation kan antena mo, marayan location mo, buminal dayan duman, magkakaistoryahan ka mong tunay wherever you go. Yan, okay? Yan po tabi, mga kapatid natin, ang mga dagdag na information lamang sa mga kababayan ta. Tangani po na makumpleto ang aldaw po nito. March 1 na,
O ano pa man. Nababanggit ko sa bago, mga tugang na ang March 1 is Women's Month. Ang tema nindang niyan is Wana nangunguna laban sa pandemya. Iyo po yan, tabi. Ang tema, kan ano yan, Women's Month. Ang episode is anchored on the International Women's Day, Women in Leadership Achieving an Equal Future in a COVID-19 World. Nang katuyuhan, mga tugang, mag-feature ng mga inspirational stories and messages hali sa mga kababaihan who managed to lead and thrive in our fight against the pandemic. Ayun mga bayani sa pandemya na mga kababaihan natin ang feature yan. Yan po para sa mga tagabangang tabay niya to. Salamato na maray. Okay? May message sa akin si May message sa akin si Inspector si Inspector Balde. Ano ko na? Ma-download ko ba ito? Tingnan natin kung kayang i-download ito. Ay, hindi makanak. Mamaya na lang. Okay. Alright. So, yun po tabi, doon sa mga kababayan igalang natin ang mga kababaihan. Sabi baga kay ito ni Ramon Revilla ka nabubuhay pa sa mga pelikula. Ang babae ay minamahal, kinakarinyo, at hindi kailanman sinasaktan. Woman, I can hardly express my mixed emotions at my thoughtlessness. After all, I'm forever in your debt. Ano John? Ano na kita John? Mamatos-patos na kita? Mamatos-patos na kita? Okay. Mga tugang, salamaton po maraming sa inyo pagkantamay. Thank you and God bless the Philippines. Salamaton sa Indo po, boss. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam. Mag-neuro